na ang nagbuklod sa atin dahil naghihingalo na ang ating bayan. Nais kong pumasok sa isang kasunduan sa inyo. Lalaban tayo para sa wastong edukasyon ng bawat batang Pilipino. Lalaban tayo para sa abot kayang serbisyong pangkalusugan. Lalabanan natin ang kahirapan. Lalabanan natin ang mga kawatan. Lalabanan natin ang sino mang wawasak sa kalikasan. Lalabanan natin ang sino mang manggugulo sa ating kapayapaan at katahimikan. Ang laban natin ay laban ng bayan. Sa ngalan ng aking mga magulang at sa gabay ng Diyos, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya na pagsilbihan ang mahal nating inang bayan bilang tunay na sagot sa kahirapan at tunay na daan sa kaunlaran ang inyong lingkod, Benigno Noynoy Aquino III, isang mamamayang Pilipino, nangangako sa Diyos at sa bayan, hindi ako magnanakaw. Ito ang kalsadang kayang gawin ng inyong pera. Pero ito ang nagawa. Resulta ng kurakot at pandaraya sa materyales. Sabi nila, may bilyong-bilyong piso tayong pondo para sa health insurance at mga bagong ospital. Tama po. Pero ito, nakapila pa rin sa mga bulok na health center ang taong bayan. Wala daw pondo. Korupsyon ang problema, kahirapan ang resulta. Di pa tapos ang laban, ipagpapatuloy ko. Ito ang kalsadang kayang gawin ng inyong pera. Pero ito ang nagawa. Resulta ng kurakot at pandaraya sa materyales. Sabi nila, may bilyong-bilyong piso tayong pondo para sa health insurance at mga bagong ospital. Tama po. Pero ito, nakapila pa rin sa mga bulok na health center ang taong bayan. Wala daw pondo. Korupsyon ang problema, kahirapan ang resulta. Di pa tapos ang laban, ipagpapatuloy ko. Pag-asa at ginhawa sa ating kanyang dala-dala. Kapwa di puro salita, nakaw Pinoy magtiwala. Kabataan may liwanag ang daan, edukasyon sa bagong henerasyon. Kamay ni President Cory at ni Ninoy na bayani, katiwalian ay hindi na mangyayari. Maguhit ang buhay, maglilingkod sa inyo. Buong mundo ay pagmalaki mo, tayo Pilipino. Sa paglaban di ka nag-iisa, siguradong lahat ay sama-sama. Sa paglaban di ka nag-iisa, siguradong lahat ay sama-sama. Mga Pinoy, laban na to. Ang ating bayan ay parang isang magandang bahay na unting-unting nasisira kasi nadaya tayo sa materyales. Nakurakot ang pondo. Ganyan din ang epekto ng korupsyon. Dumadami ang mahirap, marami ang naapi dahil sa korupsyon. Dati na tayong masipag, dati na tayong matyaga, pero lagi tayong dinadaya. Korupsyon ang problema, kahirapan ang resulta. Di pa tapos ang laban, ipagpapatuloy ko. Ang ating bayan ay parang isang magandang bahay na unting-unting nasisira kasi nadaya tayo sa materyales. Nakurakot ang pondo. Ganyan din ang epekto ng korupsyon. Dumadami ang mahirap, marami ang naapi dahil sa korupsyon. Dati na tayong masipag, dati na tayong matyaga, pero lagi tayong dinadaya. Korupsyon ang problema, kahirapan ang resulta. Di pa tapos ang laban, ipagpapatuloy ko. Ito dapat ang pera ng bayan. Dahil sa korupsyon, ito na lang ang naiiwan. Kaya laging kulang ng gamot sa health centers. Kaya palaging kulang ng classrooms. Kaya kulang na kulang ang serbisyong dapat makuha mo sa gobyerno. Kaya panata ko, ibigay lahat sa iyo ang dapat para sa iyo. Panahon na upang makamtan mo ang ganyang pakinabang. Yan ang Panatang Aquino. Ito dapat ang pera ng bayan. Dahil sa korupsyon, ito na lang ang naiiwan. Kaya laging kulang ng gamot sa health centers. Kaya palaging kulang ng classrooms. Kaya kulang na kulang ang serbisyong dapat makuha mo sa gobyerno. Kaya panata ko, ibigay lahat sa iyo ang dapat para sa iyo. Panahon na upang makamtan mo ang ganyang pakinabang. Yan ang Panatang Aquino.
Ang perang ito ay dapat para sa mga proyektong lilikha ng trabaho para sa iyo. Kaso, kinakaltasan, wala nang natira para sa iyo. Kaya ang panata ko, ibigay lahat ang dapat para sa iyo. Pera ng bayan, lilikha ng iyong trabaho. Yan ang panatang Aquino. Ang perang ito ay dapat para sa mga proyektong lilikha ng trabaho para sa iyo. Kaso, kinakaltasan, wala nang natira para sa iyo. Kaya ang panata ko, ibigay lahat ang dapat para sa iyo. Pera ng bayan, lilikha ng iyong trabaho. Yan ang panatang Aquino. Humarap po ako sa inyo noong aking inaugurasyon at sinabing walang wangwang sa ating administrasyon. Ngayon, imbis na maglingkod bayan, wangwang ang aking administrasyon. Malas ko lang po, ako rin ang wangwang. Wala na talaga tayong magagawa. Ang mga dating sumisiksik sa syudad para maghanap ng trabaho, maaari nang tumira sa bahay ng gagamba. Di po ba't ngayon gusto mo pang ikahiya ang magtrabaho sa gobyerno? Ang hinaing po ng marami, walang pakialam ang aking administrasyon. Wala silang pakialam ngayon, bukas wala pa rin silang pakialam. Wangwang po ang aking administrasyon. Ulitin ko po, wangwang po ang aking administrasyon. Kaya po, sa sambayan ng Pilipino, ang aking boss, tinanga po ninyo ang indinulot na perwisyo ng aking administrasyon. Tuloy ang pagdusa ng mamamayang dapat nakikinabang na. At nakikita nga natin ito sa sunod-sunod na pag-downgrade sa ekonomiya ng Pilipinas. Dahil dito, umiril ang pag-iisip na habang buhay na tayong wangwang. Naging simbolo ng pangabuso ang kampanya kontra wangwang. Napako na ang bansa sa wangwang. Magandang hapon po. Ang sambayanang Pilipino sa mapait na nakaraan ng ating kasaysayan. Mula sa angkan ng mga matatapang at tunay na palaban. Ipagpapatuloy ni Senador Noynoy Aquino ang labang ito. This is the latest bulletproof vest that I will be wearing. You know, this is Kevlar on top here to protect this, and then a back part on this side. But as I said, this is only good for the body, but in the head, there's nothing else we can do. So, you have to be very ready with your hand camera, because this action can become very fast. Yes. In a matter of 3-4 minutes, it could be all over, you know. And I may not be able to talk to you again after this. So this is the danger. Dugong magiting, makabayang dakila, matatag at prinsipyong may paninindigan. My responsibility as a Filipino for the well-being of my country goes beyond it to my grave. Nang dahil sa nakaraan ay lalong ipagbubuni ni Noynoy ang kanyang mitiin para sa bayan. Kagaya po ng pangako na iniwan ng dad at mom sa ating bayan, Noy, ikaw at ako ang nasa posisyon para ipagpatuloy ang lahat ng kanilang nasimulan. Pagmamahal mula sa magulang at pag-ibig para sa bayan. Si Noynoy ang magpapatunay. Noynoy ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Tugong Bayani, Tugong Aquino, Filipino. Ito ang ating tadhana. Sabi nila, wala nang pag-asa ang bayang ito. Sabi nila,
wala nang magbabago. Ngunit dumating ka, muling nag-alab ang pag-asa. Ngayong narito ka, wala nang ang hahanapin pa. Sasamahan kita, harapin ang hamong ito, dalhin ang pag-asa. Laban na, laban na, sasamahan kita. Kapit-bisig ang bayang ito, ikaw ang pag-asa. Laban na, laban na, laban na. Sabi nila, wala na ngang may malasakit, matamis na, pangako'y nauwi sa pait. Ngunit dumating ka, muling nag-alab ang pag-asa. Ngayon di lamang salita, pati na rin sa gawa. Sasamahan kita, harapin ang hamong ito, dalhin ang pag-asa. Laban na, laban na, sasamahan kita. Kapit-bisig ang bayang ito, ikaw ang pag-asa. Laban na, laban na, laban na, sasamahan kita. Harapin ang hamong ito. Laban na, laban na, sasamahan kita. Kapit-bisig ang bayan, sama-sama na tayo. Laban na, laban na, laban na, laban na. Tayo ay kikilos na upang makamit ang tagumpay. Tagumpay kami!